Bola. Bola tuh, bola. Itu 21-an. 21. Pitong pagkakasura lang. Pitong tripoy. Nice backdoor play. 3rd of September at the Big Dome. Nice backdoor play. Game gets the jam. Pergi pemasahe. Getting into the game. Over TNT for the throwdown.
Sakto lang kung ba naglawa lang. Ini puras tumay ng buto. Ini, maraming Jollibee, di ba? Goy, pero na, pero na. Magagaw tini. Tira! Hindi naman papapiting ito magkakita. Oy, Asyong, alis ka dyan, Asyong. Meron ng galap. Tira ka ba? Hindi mo lang iso mo. Galap ini so. Sir pula. Tira, baru Ken. Eh, tembak lah lari. Ah, gultang yo. Alam tong. Sige, mag-ipasok sa Bitwara ini. Pero makasirap yung min. Iloy!